Kimchi Chino! 오빠, At ako'y nagbabalik na po kasama mo ang spicy opa mo na DJ Kim Chino nyo. Oo, di ba nga sabi ko sa inyo hanggang 9 p.m. pa ako kaya hindi ko kayo iiwan basta-basta. Ganon ako ano man tawag doon? Man of his word. May isang salita, oo. Pero talagang nga namang kumain kami sa labas ni Raketera. Nagmedala siyang spinach artichoke dip. Wow! Thank you, Rocky. Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. At di ba nga sabi ko sa inyo, ang init ng ulo dapat pinapalamig para hindi kayo maghihiwalay. Mapajowa man yan o asawa. Di ba? Sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 pampalamig ng ulo ni jowa o ni asawa para hindi kayo maghiwalay. Ito naman, sabi ko kanina, recap na tayo Sabi ko kanina, una, pampalamig ng ulo ang space. At the end of the day, kung grabe ang intensyon or tensyon, emosyon, at ayaw makita ang pagmumukha mo, bigyan mo ng space si jowa. Diba? Lalo na kung ikaw yung may kasalanan. Aba, ikaw mag-adjust. Huwag mong ipilit, ipangalanda ka ng pagmumukha mo sa taong nabibwisit sa iyong pagmumukha. Diba? Mas nakaka-trigger pa yun. Mas magkakaroon pa siya ng cause para mag-igting ang kanyang sakit or galit. Diba? Kaya ka nahampas ng cellphone Diba? Yun yung mga pagkakataon na bigyan mo ng chance para mag-cool down muna. Space muna because space bring peace. Anyway, pangalawa, sabi ko kanina, mahal, basic na basic. Pag nag-iinit ang ulo ni jowa o asawa, pamudmuran mo ng pera. Uy, totoo naman, di ba? Money can bring happiness or can buy happiness. Wag nyo kong daan-daan sa mga quotes na yan na money can't buy happiness. Ay naku, sinasabi nyo, suhulan nyo ng pera at the end of the day, naku, mapapatawad ka nyan. Kaya ikaw, kung lagi ka nagkakasala, nagkakaroon ng kasalanan, make sure mo marami kang pera o di kaya lagi kang kumakayod. Wala kayo karapatang magkaroon ng kasalanan kung wala kayo panuhol, lalo na kapag pera. Marami na mukhang pera ngayon sa hirap ng buhay. Kahit ako kapag ako nagtatampo, di kaya galit ako sa iyo. So palpalin mo ko ng pera. Papatawarin na kita agad. Ito na, mahal. Totoo lang tayo, practical and at the same time realistic. Hindi naman dahil mukhang pera si Kim Chino, pero parang ganun na nga rin. Anyway, pangatlo't panghuli, mahal, kapag mainit ang ulo ni jowa, paano palamigin? It's time. It's time for you to make lambing. Diba? Diba? Binigyan mo ng space. Definitely, okay na yan. Magko-cool down na yan. Binigyan mo ng pera, sinuhulan mo ng pera. That would be the time na unti-unti ka nang lalapit at lambingin mo para talaga nga namang swak na swak at mainit-init ang hagod sa inyong lambingan. Ay, lagi ko ito sinasabi kapag bagong away, kakatapos lang ng away, tapos nagkabate, iba ang intense ng inyong lambingan o di kaya bembangan. Di ba? Kapag ikaw ay napatawad, sinasabi ko sa inyo, iba ang hagod ng lambingan o ng cuddle. Kaya naman, make sure na malamig ang ulo para mainit ang lambingan. Oo, kasi diyan napapasok syempre, mahal, yung mga remorse, 'di ba? Syempre kapag nagkasala ka, definitely sasabihin mo hindi mo na uulitin. And of course, para makabawi ka man lang sa sakit na binigay mo, even physical or emotional, 'di ba? Definitely yung pag physical touch, yung pagyakap, paghalik ay mga considerations or sukli sa kanyang pagpapatawad sa iyo. Kaya kayo diyan, yung mga makasalanan na may jowa, ay sinasabi ko sa iyo, magpakabait na kayo.
Buti nga kayo may jowa, kaming mga seryoso at hindi nambubwisit ng jowa o ng love life ay talaga nga namang hindi pinagpala sa larangan ng pag-ibig. Kaya kayo dyan, alagaan nyo yung mga jowa nyo. Anyway, mahal, ako'y sisibat na. Ako'y maghahanap na ng jowa. Ay! Susunod na po sa akin sila Titan Jello at Rakitera sa kanilang programa Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!